Kain po. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go. Hi mga kawaw! Welcome back to Nagis Cuisine. So today's video po, imamukbang po natin sinigang sa buto-buto with gabi po. May konting sabaw po tayo sa sinigang, tapos may rice po tayo sa likod. Tapos yung drinks po natin, cucumber lemon po. So before tayo kain, i-bless mo natin yung pagkain na sa harap. Sa lahat po nandito po sa premiere, sa mga silent viewers, kain po. Yung ibang gulay po, hindi pa ako sure makakain ko, pero itatry ko po. Kasi hindi po ako talagang mahilig sa gulay. Kain po. Pork bones po to. Diba rin? Oh. Kasabay po ako. Di po ako mahilig sa kangkong, kaya ibigay ko sa sorry po. Ano to? May okra po, dito po rin. Hindi po ako nakain ng okra. Kaya bigay ko sa kasama.
Ayan po, tapos na po yung mukbang po natin. Thank you so much po sa lagi andito sa premiere. Sa mga silent viewers po, maraming salamat po sa inyo. Sa lahat po nagsishare po ng mga videos po ng Magis Cuisine, thank you so much po sa suporta. Tsaka God bless po sa inyo. Flex ko lang po mga members po ng Magis Cuisine. Winnie Kalalang, Chibi Rosel, Mix Go, at tsaka Rochelle Kawad po. Sa Sulit Kao po, Food is Life TV, Ikim Salazar Update, Jimansog Channel, at saka Nanay Madselen. Sa Super Kao po, Round 21 Saudi Vlog, Kusina Bicolana, at saka April Eats ASMR. Sa Hibigating Team po, Sisi Koy Rimis TV Watkins, silang lahat po may YouTube channel po, pakilike at subscribe po. Maraming salamat po. Shoutout po sa Sulit Mukbangers, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbangers, at sa lahat po ng Pinoy YouTubers. Shoutout po sa laging andito po sa premiere, sa mga supporters po ng mga mukbangers. Ate Iding Insilay, Arlene Susun Panya. Shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay. Maria Chance Vlog po, pakilike at subscribe po. Maraming salamat po. Trisha Vlog po, pakilike at subscribe po. Babes TV po, pakilike at subscribe din po. Maraming salamat po. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po, pakilike at subscribe po. Magis Cuisine po. Maraming salamat po. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bagong videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.